Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito na po ang special coverage ng bagyong si Ada. In-upgrade na po ito nung early morning kahapon. At ito po ay sa ngayong araw po ng Huwebes, Enero 15, 2026. Tagalog version po ito. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, i-click lang po yung link dito. At kung kayo nanonood sa Facebook, may link po sa description nitong video natin. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo and ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, medyo lumalapit na po itong si Tropical Depression Ada sa latest natin. Ito yung fast animation mula sa windy.com, UMETSAT. At nakita niyo ang pag-organize ng kanyang Central Dense Overcast. Ito po yung makapal na ito, malapit sa kanyang center. Ang ulan po dito, pag sumabay po kaya sa galaw nitong bagyong ito, in 24 hours, pwede umabot po ng 4 na o hanggang 5 na milimetro ang bagsak ng ulan nito. Okay? O 500 milimetro. So, yan po ang condition dito po sa may central core nitong si Tropical Depression na si Ada. At baka anytime this afternoon, i-upgrade na po ito ng mga agencies, Pag-asa, JMA at Joint Typhoon Warning Center bilang isang tropical storm na kung saan nakita ninyo nag-improve ng kanyang low-level circulation. So mga kababayan natin sa Eastern Visayas, Northern Caraga, Bicol Region, mag-prepare po sa possible rainfall of 50 to 100 up to 200 millimeters ang inaasahan na yung darating pong Biyernes at Sabado. Pati na rin early morning ng linggo, hanggang nandyan pa rin yung system na yan, may maulan po tayo, but medyo bawas-bawas na yung ulan dahil po sa ang pinakamakapal na kaulapan niya ay nakadisplaced po sa north and northwest quadrant ng kanyang sirkulasyon. So kung ito yung storm na yon, kita ninyo nandito sa part na ito ang pinakamakapal na kaulapan kasi nandito yung kanyang center dyan sa area na yan. So ito po ay kumikilos patungong northwest sa ganitong direksyon. Okay? So na yun, okay pa dito sa Bicol, but ang ibang areas po ng Eastern Samar at Leyte ay nakakaranas na rin mga pabugso-bugsong ulan. Dala po nitong kaulapan nitong bagyong si Ada. Ang pinaka-peak wind na inaasahan natin ay posibleng mag-abot ng 85 kph, gusting up to 100 kph sa darating pong Sabado habang nasa tapat po siya ng Katarman, Northern Samar. Wala pong landfall na inaasahan base po sa majority ng mga computer models. Meron lang isa na pinapadaan malapit na malapit sa may Partido at Camarines Norte, but hindi po natin papansinin yan kasi majority ng mga computer models ay sa dagat lamang po siya. At ito po ay umakyat dahil po mahina ang amihan as of this time, nasa break. Next week next week pang Miyerkules, darating ang bagong bugso ng amihan na papatay po dito sa bagyong si Ada. Kasi by next week, pagdating nitong bagong amihan, yung cool dry air mag-i-intrude po sa kanyang sirkulasyon at tuloy-tuloy na po itong malulusaw, itong si Tropical Depression Ada na pinakaunang bagyo of 2026. So ito po yung ating latest track na ginawa kaninang umaga. At same pa rin yan, walang pagbabago. At sa kasalukuyan ay nandito na po siya sa area na ito. Diyan sa 2 PM na yan. Okay? So most likely nandyan na po siya na yon. Tinasahan pong kikilos slowly northwest hanggang umabot po siya dito sa may tapat ng Catanduanes, roughly 150 kilometers away sa east ng Catanduanes. So ay inaasahan pong peak wind ay pwede siyang umabot dito ng 75 or 85 kph pagdating niya po dito sa area na ito. Okay? Diyan po siya lalakas. So yung kalakasan naman po ng hangin ay concentrated lang po dito sa mga blue na itong light blue na bilog. Okay? Nandiyan lang po yung winds of 75 to 100 kph na bugso. Okay? So wag tayong mag-worry. Mga babae natin dito sa Bicol at Eastern Visayas when it comes to the wind. Pero itong area po ng eastern coastal areas ng Eastern Samar at eastern portions ng Northern Samar, mag-iingat po kayo dahil may mga possible po ang mga bugso ng hangin na pwede lumampas po ng 75 kph.
Dito po sa mainland Bicol at eastern Visayas, nasa 30 to 60 kph ang inaasahan po nating hangin. Okay? So, yan po ang pinapakita. Magkakaroon po siya ng clockwise loop. Ganito po yung kanyang galaw dahil po sa surge ng amihan galing po sa norte na darating po early next week o sa kalagitnaan ng next week, which is Wednesday. So, yan po ang pinapakita na yun sa tracking. Pati yung Pag-asa, same. And then sa wind signal, nakataas na yun dito sa may Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat at Bocas Grande Islands. Gayon din po sa may eastern sections ng Leyte, Southern Leyte, ang buong Samar provinces. At dito rin po sa may bahagi po ng Sorsogon, Eastern Albay, kasama ang Legazpi, Rapu-Rapu, and Catanduanes. So habang umakyat po, itong wind signal na ito ay makukover na rin ang ibang parte po ng Kabikulan like Camarines Sur, Cam Norte, Irga, and Naga. Baka mamayang gabi o bukas may signal na po tayo, number 1. Itong bagyong ito, since 85 lang ang kph ang inaasahan pong hangin, ang pinakamataas na signal yan ay signal number 2. Okay, so ito po ang lahat ng deterministic model clocks at pinapakita talagang nasa offshore areas lang siya ng Bicol na dadaan, wala pong landfall na inaasahan. So babantayin po natin ito within the next 2 to 3 days kasi malapit na po siyang dumaan. At ito naman po ang Google DeepMind. Nakita ninyo yung kanyang cone of uncertainty sa karagatan naman po ng Eastern Visayas at Bicol. So yan po ang magiging tracking niya bilang isang tropical storm. Halos tropical storm na pinapakita dito sa ensemble points ng Google DeepMind. Okay, so lahat nag-agree na dyan siya dadaan. And pagdating sa hangin, halos same din po sa mga forecast ng mga agencies. Meron dalawa dito na pwede umabot ng 100 kph or 55 knots. Ang iba 95 kph or 50 knots. And then dito sa ating multimodal diagnostic comparison, kung i-check natin ang wind shear, moderate po ang wind shear all the way until January 20 pagdating ng amihan. At pagdating ng amihan, nakita nyo yung relative humidity, yung amount of water vapor ay tuloy-tuloy na babagsak kasi po papasok yung cool dry air. Alam natin ang humidity, amount of water vapor po yan. Since papasok yung cool dry air, babagsak po yan up to 40% ang humidity. So, good news ito dahil po ito ang magpapatunaw itong hangin amihan na malamig sa sirkulasyon ng bagyong si Ada. So, ito yung tracking yan. Okay, and forward natin sa Martes. Ito yung pagkalampas sa northeast ng Bicol na. Ito na po yung surge ng amihan. Bababa yung amihan. So, mangyayari niyan, itong amihan, lalakas po niyan. Okay? Paglakas ng amihan, itong si Ada ay bababa po dito at malulusaw bilang isang remnant low dahil po sa lamig at pagpasok po ng dry air sa kanyang sirkulasyon. Kaya pag forward mo ito sa January 22, January 23, and 24 halos nalusaw po siya. Pero magbibigay rin po dyan ng ulan kasi meron na naman po tayong tinatawag dito ng shear line. Yan po ang shear line. Yung remnants na kaulapan nitong bagyong si Ada ay mukhang magta-transform into a shear line. Kasi may shear line dito. Ayan po, in blue na yan. So, yan ang inaasahan natin. Next week naman po ito. Okay? And then sa ating rain forecast na yung 3 p.m. hanggang 3 p.m. bukas ng Biyernes, inaasahan po natin 50 to 100 mm na ulan dito po sa may summer provinces at ibang maliit na areas ng Leyte and also dito sa may Surigao provinces, dito sa Bicol, sa may Legazpi, Partido District, Eastern Sorsogon at Catanduanes. So inaasahan po dyan 50 to 100 mm na yung alas 3 hanggang alas 3 ng hapon bukas, Biyernes. And then bukas po ng Biyernes, alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon ng Sabado. Ito naman pong ibang areas po ng Bicol Region. Like itong Camarines Sur, Partido District, itong Iriga City, Naga, ay magkakaroon po tayo mga ulan na 50 to 100 mm.
ito po yung mga conservative values ng European model. Usually, pag ganito ang value niyan, in reality, 100 or more than 100 millimeters ng ulan. So, kailangan mag-prepare tayo. Ngayon din dito sa may area po ng Samar, Masbate. So, may mga possible po ng 50 to 100. Itong nasa eastern sections ay pwedeng umabot po ng 100 to 200 millimeters of rainfall. Okay? So, yan po ang value ng ulan hanggang sa Sabado, at pagdating ng hapon ng Sabado hanggang Linggo, may maulan pa rin 50 to 100 millimeters sa may Catanduanes at Partido District of Camarines Sur dahil po sa paalis na rain bands nitong bagyong si Ada. And sa Linggo at Lunes ay mabuti na po ang ating panahon. Okay? May mga light showers na lang. So yan po. So anticipate natin, i-follow natin yung warning ng Pag-asa kasi sa kanila 100 to 200 millimeters. So may possibility na pwede maging ganun kapag lumampas po sa forecast range na binanggit ko sa inyo. Okay? So yan po ang forecast. Mag-prepare yung mga nasa low-lying areas, yung mga nasa slopes ng Mayon Volcano, mag-prepare din po sa possible na lahar flows na dala nitong bagyong si Ada, itong ulan na dala ng bagyong ito. Okay? Kung i-zoom out natin ito, kita ninyo dito yung forecast after 5 days, yung remnants ni Ada, and then bababa yan, kasi magiging shear line na po siya. Yan, no? Mukhang affected din ulit ang Bicol at Eastern Visayas. Then sa katapusan, bababa siya sa may Eastern Caraga at Eastern Davao. So yan po ang inaasahan sa susunod na 2 linggo pagdating sa ulan. So ito yung rainfall ng Pag-asa, 50 to 100 millimeters na yung tanghali hanggang bukas ng tanghali, Biyernes. Dito po sa areas ng Samar at Northeastern Mindanao. Pagdating ng bukas ng Biyernes ng tanghali hanggang Sabado ng tanghali, ang 100 to 200 millimeters itong bahagi ng Catanduanes. Dito rin po sa may Northern at Eastern Samar. The rest of Samar, Leyte, or the rest of Eastern Visayas, Dinagat Islands, Masbate, ang buong Bicol region ay inaasahan po nating 50 to 100 millimeters na ulan bukas ng tanghali hanggang Sabado ng tanghali. Okay, then Sabado ng tanghali hanggang Linggo ng tanghali, nasa 100 to 200 millimeters ang ulan sa Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Cam Norte naman, Sorsogon at Northern Samar, nasa 50 to 100 millimeters lamang. So ito yung forecast ng Pag-asa. Itong 3-day forecast nila, yung katlong araw ay mag-change pa po yan. So malalaman natin yan. Okay? So we'll keep you updated. Pagdating sa ating wave forecast, so na yung araw na ito hanggang sa weekend, inaasahan po natin up to 4 meters po ang wave heights dito. So bawal po pumalaot mula sa Batanes Group, eastern parts ng Northern Luzon hanggang dito sa may eastern parts ng Samar. Dahil po sa alon generated ng bagyong si Ada at yung enhanced surge ng amihan. And then by next week, 21, 22 and 23, meron na naman surge ang amihan. So medyo up to 5 meters po yan kasi massive ang abot ng amihan kaya mas malalaki ang alon niya. So hanggang sa weekend, tapos meron na naman shear line. So walang araw na tumatagal ang mainit na panahon dito sa ating lugar dahil meron pa rin tayong La Nina. Week lamang po, but hanggang sa darating pong March na sila niya tayo, but unti-unti na po itong hihina. So bago tayong paalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Issued po kahapon. At valid po ito for the next 2 to 3 weeks na kung saan yung second week ay 50% probability, yung third week less than 25% probability. So nakita niyo dito, January 21 to January 27, next week po ito, or week 2, wala pong normal po ang panahon sa atin sa Pilipinas. Although nandyan yung amihan, inaasahan pa rin natin may mga ulan sa eastern sections. May 25% o 20% formation ng bagyo dito sa may area ng Guam.
And then, mas mataas dito sa may Australia kasi panahon nila. Cyclone season sa Australia tuwing Nobyembre hanggang Abril. And then, sa ikatlong linggo, which is highly uncertain, less than 30% of probability, magkakaroon daw ng more than 50% ng above average rainfall sa ating bansa. Maybe dahil yan sa easterlies, amihan, shoreline. Wala naman pong formation. Meron dito sa may Guam pa rin, a possible formation ng isang bagyo, but 20% ang probability. So, hindi pa po yan sure. Okay? Gaya na sinabi ko, ang third week is highly uncertain. So, dyan po natin tatapusin ang ating latest update sa bagyong si Ada. We'll keep you updated. Bukas, mag-i-issue naman tayo ng another video analysis. Ito si Mike Pardo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless and pray na sana maglayo pa ang track nitong bagyong ito papunta sa open seas ng dagat Pilipinas. Diyos mabalos at God bless po sa inyo lahat.